Hello, gagaya, mga mamshis and popshis. Okay. Mag-grill po tayo. Mag-grill tayo ng ribeye for lunch. Okay. Sa mga hindi pa nakakaalam, para po masanitize ang ating barbecue grill is pinakamabisa po is yung onion. Ayan. Kuskus mo na ganyan, oh. Paulit-ulit. Okay. Yan. Tayin na lang natin yung yan. Meron din naman kaming panglinis dito na brush. Medyo malinis ba? Yan. Oh. Iyon na. Yan. Hindi malinis na. Ilalapag na lang yung karne. Okay, tell daddy to get the steak. Dali. Yes. Dali na. Oo. Dali na. Okay, sara muna natin. Yan, doon muna tayo. Tingin muna tayo sa view sa likod ng bahay. Sabi mo. Steak! Daddy, steak! Yan ang view natin sa likod. Where's the steak, Daddy? No? Okay. Yan. Say hi, anak. Oh, diwang. Bagong gising, sabi nga nila, magbiro sa lasing, huwag sa bagong gising. Ayan. Ewan ko kung nakikita nyo yung mga pato. Ang daming pato. Tahimik sila ngayon. Ayan. Ngayon, babalibag na natin yung steak sa boom. Tapos, gumagamit din kami ng show them. Ham. Okay. There you go. Tapos, anuhin ulit natin ng onion. Yan. Okay. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na po kayo and don't forget to click the notification bell. Ayan. Ayan. Tayin natin. Come on, tell daddy, anak. Come on. Call daddy. Call daddy. Call daddy there? Yeah. Tell daddy, where's the steak? Kamu baka maihaw na yung iPhone. Steak? Yeah. Daddy! Ayan. Where's the steak? May mga tanim-tanim na dito. Where's the steak? Hindi pa rin namin mailagay sa mismong vegetable box na lupa kasi tulad next week 30 degrees na naman. No. Ito po yung steak, ribeye. Yan. Hey. That's my daddy. That's your daddy. Yan, lapag na. Yung makapal sa kanila, sa akin manipis. Ayoko kasi na may dugo-dugo. Then I have to close it. Okay, then isara down natin siya. Okay. That's him. Hi, Colette. O sige, you drive na pala your car. Dali na, drive your car na, anak. No, I'm Come on, show them. Show them how good of a driver you are. fine. Ay, ba't ka galit? Sige na. Come on. Okay, come on. Oh, Bye. where you going? Oh, edi wow. Gulo-gulo na naman dito kasi
Nagtanim kami. Don't look me, okay? Ha? Don't look me. Don't look at you. Okay. Don't look me. Okay. Alright, so. Pasyal ko muna kayo sa aking vegetable garden habang hinihintay nating baliktarin ang steak. Siguro hintayin natin ng mga 3 minutes. Yan. Hindi ko forte ang pagluluto kasi ng mga steak na yan. Nangialam lang ako. Okay. Ayan, malalaki na yung talong natin, kamatis, sili, ang ating talbos ng kamote, kalabasa, sili ulit. Ayan. Yung ampalaya ko. Lumaki na. Kamatis. Daddy! Ayan. Mama, don't look me. Yeah. At mukhang kakain kami ngayon ng steak and eggs. Ang pananghalian. Or brunch. Hi! Kohan! Hi! Hi, Kohan! What's that? Butter. Oh, butter. Okay. Butter din. 4? Daddy, no, don't leave Butter me. 4? Steak. Okay. When do I flip it? When do I flip it? Okay. Okay. I can see it daw. Okay. Yung sa akin, pwede na siguro ibalik natin. O, kasi yung sa akin nga, gusto ko yung well done. Yun. Ayun. Ayan. Ayoko na may dugo-dugo. Tignan natin yung kay Daddy saka kay Bebe. Ayan, mukhang pwede naman yata. Ayan. Okay. Kahit may lockdown, tuloy ang buhay. Tipid-tipid lang. Kung dati kumakain ng 2 hiwa ng steak, ay 2 slab ng steak, ngayon isa lang. Kaya naman yan. Yan na. Tara na muna natin uli. Alright. So, ayan. Sabi nga nung kanta, tuloy ang buhay kahit na may lockdown. Ay, naiba yung lyrics. Corny ko. Haha. Ayan. Yan ang view sa likod namin. Nako, pag nag-fall, heto na. Napakadami naman ding mga babagsak na dahon. Hi, Daddy. Okay? Hi. So, I need my glasses. yeah, okay, you can wear mine. You wanna wear mine? Sure. Okay. Tignan natin kung ano itsura mo. Let me see. You're pink. Wow. Wow. Okay, wow. Yeah. Yan pala yung style nun. Yan na. Nalistad na ulit. Go on, boy. Where's white dog, Kaylo? Kaylo! Oh, there's... Hi, Kaylo. Yan. Hello. Hi, Kaylo. Okay, can you dance, baby? Kaylo, come here. Dance. Come on, up. Yan pala yun. Okay, para siguro mas malasa. Yan palang stick no. You want me to know it or no? Sure. Bring it up. Huh? Okay, and then? Once I'm done, you can put yours. Okay. Ayan. So, another technique pala yan. Pag daw natapos i-grill, okay, tapatong lang sa butter. To make it what? Buttery. Oh, battery. Okay. Alright. Oo nga naman. Alright, so long for now, mga gagayam.
Okay, be an inspiration and stay blessed. Bye-bye.